Pagayamin, tayon, irugi ken itong palen, ti pagtungpalan, ti pakasalitaan ni Leo. Sagudahin nga rin ti parto, ti pakasalitaan, di pagayam ti nga Leo. Kunana nito'y, Dear Manong Nemi. Natungpal nga ron kas kalikagom ni Tunet Manong Nemi. Nagluganan mi iti asawak nga ni Vina, tinregalo na kanyak nga brand new a kotse. Nagkalugan damet kaniya mang esto nga driver na Manong Nemi kitsi mga kami iti Baguio. Iti may isang 5-star hotel iti Baguio City gabsat. Iti tinarus mi. Nga day din Manong Nemi ni Ernie nga boyfriend na. Inyam amuna kata kami. Nagwapo. Nagwapo ni Ernie Manong Nemi. Nagugwapo ng siya. Saan? Nabigpig sa tisaksabil mo ngamin, sweetheart. Kinunangin niya rasaas ni Bina. Sa maysa, medyo butit iso na. Kasi na di tiyan na. Ag-gym. Kas laking ka, saan ba nag-gym? Siya ka nung at pag-gymak, ag-exercise kay tilabarabaw mo. Bola. Nakita mi Manong Nemi, pa naginarakop da ng awan lips to lips, arakop lang. Nagloko nga lalaki, napin nga saan na nga likisan. Baka ito mandamdama, awang kanupit napasamak ka na kwada. Arakop lang ka no. Virgin pa lang ni kitibibig ni Tunet. Ano nga virgin? Di ba yung baga mga pinilit na ka? Nginagkan na ka? Ngayon saan ka nga pinasuliso? Saan ka na kuno ni Pai? Anya nga tanupat gam, sweetheart? Huh? Yan tanging katagasawa Tunet. Si Kamet, hindi pala kahit mo 21 or 25 million pesos ngayon na. Di makel, ti balayo ken balaymi. Siguradon ti parang turpos ti gadi kakabsat ta. Kabsat mo kakabsat ko. Iti kolehyo. Isobet na naggastos ti kalaysata. Isobet ti makamuang gastos. Isobet nagbayad iti na reserva nga kwartuta. Ano pala kahit mo? Iturturon na ka di. Sweetheart, baka saklayang tilapid mo. Panubusan ka. In behalf, iti kinasihat na. Hindi ka man. Kasla din na kayat mo ito. Manong Nemi pati ni V ng asawa ka talaga sila iturduron na. Ngem. Nalpas kun ngayon kari. Diyak to puros liputan ti asawak. Uri na kasanungo, iti kaado na kwarta nga igabor ni Tunet. Nga ta, kunamat lang tinakam ko manong. Nagkaambay ti kwarto mi Manong Nemi, napintas, naka-bonfire, Baguio City, ori no nalamiis, iti kwarto, adamata, mga asumsumged, nga apoy, wano, fire, bonfire ngay. Malam nga nakadanon kami, Manong Nemi, sa lagayam nga nagpareserba, no digat adapayan order na. Manong Nemi, pangrabi, arak kan pulutan. Sa dinuta kaya ito nga pagyanan tayo, nga kwarto. Kwarto mi, kini Ernie, o ano kwarto yo? Italangan pa naka-porch, tinagbaitan ti kwarto tayo. Ngayon, nalawag gaya man yun. Tapos saan nga mabangsitan ti uneg? Saan nga gat-arak? Dito ilagan porch? Iti agsungbangin nga kwarto? Nalawa man. Nakalalis to Manong Nemi di pa nagmandar ni Tunet. Imbes ko mga may sa laing tiya nga waiter, wano bellboy, iti mga sikaso kada kami, uri dala upat. Nakalalis to nga ni pastor, di lami saan tugaw pulutan arak. Kat nito net, amis mo Manong Nemi, tinang taog ka lagi di baso mga upat. Kalpasan na. Cheers! Hindi pa nag-honeymoon, kan kalay sayo nga dua. Once again, congratulations and good luck. Sabi ko mata, agbaling nga perfect family, di pagunin nyo. Ken sabi ko nga, makaaramid kayo itan. Iti agbaling nga anak yo, pagkukumadrian kada pagkukumpadrian tayo.
Imbali mi ti salitaan manunimi ti may panggap kadakwada kini Ernie. Siya ka mismo nang interview kini Ernie, tagab-abay kami. Tagab-abay met Davina kini Tonet. Ernie, kumusta naman ti sitwasyon kini Tonet? Awanin ti sa bulim mi bay. Sob-sobra, no kinabak nang kuma. Ado tultulungan na. Kastamat kanya, tultulungak mat di pakakabagya iti partido mi. May panggap ka na kayo nga doa. Di ay na yatyo. Api nga niyo isarno ti kalaysa. Nabayagan ng jayak kang kuhana. Yung siguro, naibaganan kaya kayo. Tigitila yung parents mi, nagtultulag. Kansyak. Kat sana kaya ito nito net. Pare, iba sa dagak ko inarasaasan manunay mi. Api nga sa mga persuaren. Ito na ito nga nabi. Agkasilid kayo, di ba? Api nga di mo barteken. Tap nilikas tagat. Amo ka mawatam tiket ko sawan. Mayat nun deta. No mapasamak nga da mapasamak ka na kayo. Ramisek. Parang ganun. No? Tsaka maraming. Ang niyanta mo baka isot pakalukuyan tirik nana. No? Dahil talagang naisak lang na. Tirate. Nakaw. Diyan kayo tagkakaso. Pagtumpalan tumat lang ti kaso nga rip. Kat kalaysa. No? Saan ko pilitin? Manyaman ti pakaraksakan na. Okay lang kanya. Sikat ay patpatik na. Ha? Imbaga na ka? Saan ang imbaga kanya? Yan sana ka naglaga lalaki. Kaya honeymoon nyo lang araw din. Simurot pa lang. Inayaban nakpay. Nasanak ko mga imay manipot sa Manila. Pagkakagura na. Sa maysa, in kanikagom da, papang na kinimamang na. Nasaan ko baybayan so na. Sungay mayak. Leo sikat kayat na. Ayun sawat nga rin nga mabalin. Nagkasar kami ka ni Vina. Ganun pa gusto nga ta. No? Saan tumapasamak? Sa bagay no pa gusto mi suna, jak tumatin kayat. Ngem deta ti kayat na. Nga da mapasamak yo, tapos saan ko na kayat. Jak tukali ka gumanin suna. Ngem saan tumat nga rin nga maramid, nga tutupak isuna. Malaksid nga ta no mabartek ka. Iso nga saan kang barbartek. Napiya pa nga isot mabartek. Ngem iti ka. Balag ko lang kang nagkontrolak manong nemi ngem niya. Tonet talagang saan nga nagkontrol. Kakaasin ni Vina manong nemi nga man anawak ang kuwana. Naganggang imbagamin ka ni Ernie nga pagkatinan tayo sa reknan di kwartuda. Kat makamudan no, anyot mapasamak ka na kuwana. Manong nemi adali man terabi na ulumay kang teglawlaw. Siyempre, ada kamin nga agahan honeymoon iti babae nga patpatig kumanon. Siyempre. Ito yan, no, reno, namin adun nga inaramid mi, ito nagkanaig kanibina. Kas lakar barbaro ni ayat kada kami, ta honeymoon mi nga ron. Sweetheart, napasamak mo't layangan. Di ba nagkalaysata? Ito yung matang ti Diyos kanil tao. Ada na pinagpinarmaan ta marriage contract. Ito ko dante amin. Sinubok na ta. Tinadagsa na panubok. Yung sa nga nagbaligi. Anang dubrak, anang harak-harak relasyon ta. Leo, awan tungatan, ti dumteng, nga kaslaramid ni Tunet, tapno marak-harak relasyon ta. Nagbalinak tunga na tibkar. Vina namnamayam. Sika, ang mga no ti aramidan na kat adamat lalaki ang sulisog kang ka. Baka no, masulisog ka kat sika ti mangulit ka laysata. Di ka maten kayat no ka. Saan ko tunga aramidan deta? In case lang, anak ko mat makasulisog ka niya. Adamang barate ka saan nakiripen.
No may repak nga saan ko nagayayatan. Tinakla nga. Kaskastingan din akong kayat. Sweetheart, kas pagalikan lain. Sana nga dapat pagsalitaan ta. Pag gusto ndan tiro gusto tirik na ta. Ito sana ka mao mga mangnanam ka di bibig mo. Katyan to pulos. Agbaliw ti sukog ti pamagim. Ore danton anak ko. Ore ganak ka sa matusena. Nagkadumutin. Nagbaris rosas nga rod manong nemi ti uneg dayta nga nalawa kwarto. Ti may isa nga tagkal ka ng pintas ng hotel iti Baguio City. Kaya di may amon manong nemi na niya ti mapaspasamak iti bangin na kwarto nga ayan datonet ke ni Ernie. Kabigatan na manong nemi nagsasawang kami manen nga namigat. Kas manen iti pa naki-prepare dirabi kasi diyan matin na i-prepare pa breakfast. Saan man uni manong nemi ni Tunet? Idin ito na Ernie ko na I'm happy. Tapay. Nada na pasama kami. Oh? Gusto di ko nam. Api nga saan ko mapilitin. Api nga tsak persaren. Di na kayat idi. Ngam kabot siguro pa nakabartek na. Sana nga virgin ito, Net. Yes. Managsakan nakmat na barbareng nasardangan nakon. Sabi ko ma. Kalpasan ti kalay sayo. Baka takam tumatin sumarunong ang kalay sa. Talo lang aldaw may manong nemi kalbasan na nagsublikam dito Ilocos nagtarusan da Tunet kani Ernie gramang kani Tata Estong sa Manila. Back to normal manong nemi. Siyempre adali vina dito ibalay isot pagawidan. Mararamid meten ti design manong nemi iti panakabalay mi. Iti matlayang abay ti balay mi. Awanin ti problema manon nemi di kiti kakabsat ko kabata handa nakadeposito nga milyon sagba milyon da iti bank account da kat bagbagad mo datatang ginanang ida nga awan sa bali nga ramiden da no di mangipasnek ti panagbasta hanggang kapo takasla na padawat ka na kayo tigas gastusin nyo ay kat ialang-alang nyo tagadal nga narurakin ka sali iha sikat sumarunong agraduar awang pagdanagan yung tatang agraduhan ako nito na ito nga tawan. Aging gama nung naming adda nagpitpitik di saklo ni Vina. Kastaw nito nagsak na nang ipadamag kanyak. May sakan ton nga ma. May sak tumatin nga ina. Malmalpas ba't di balay da? Manipo di nagkapo kami di Baguio manong nami awan pulos titawag kanyak kada kami ni Tunet. Tawag ako mama nung naming yung amangan no. Sa balit pa nang ipapan na. Baka mailiwag kang kuwana, baka no agkamatak-matang kang kuwana. Nga binadas ko na minsan nga tinawagan. Hello, Tunet? Ay, Leo. Ano problema? Kurang di kwartayo? Nginted ko? Sobra-sobra. Kahit kayo ko man ang kumustahan ka ni Ernie. Amang ko nak no, ilibas yun kalay sayo nga sa amin saan yung ipakamuha kami. Hada yung pasamak deda. Walang madan na pasamak kada kayo. Apa, hindi ka ti problema? Nakadakdakal ti problema. Amam, ito na pasamak kada kami kani Ernie naman pa'y nalukoy na diriknak. Sana ko ng virgin. Isla sana ko na may karikan ka, ikamat ko pa itibagi. Nabanang nagpa-check up. Tapnoan niya. Barabarin ko nakno. Nakaalak. Kaputan na delaya kami ni. Ewan gayam, kahit ko ipadamag kang ka. Masigugad na asawa ko. Nagsak ka nga talaga, nakagasgasat kayo.
Nagpa-check up. Negative. Saan ka masikong? Sakit imbaga kapit ni doktor nga. Nga niya. Ada diferensya di matres ko. My God. Orang nga asawa kami kini Ernie. Di na mapututan. Orang nga no, tutupan na. Di na mapututan. Dagsanggasat ako. Huwag ka nang madagsanggasat ka. Nakabagbak nang ka. Huwag nga ron. Ada amin-amin kanya. Tila kurang. Lalaking ibat-bateg ko. Kinaorang at ang tutupan na. Diyak mo't madaan ti anak. Abay nga nang kastoy. Sa bagay kabaylak ti gumatang. Ti agbaling nga anak ko. Ngem, sa gadi ko man ang sasyat nung gapo mismo. Iti saklot ko. Napintasak, nabaknangak. E mapang nga nagbalinak nga inutil. Sa mga ibagang inutil ka, mabalimot nga makapagsikog ka, nga mabalin, ori artificial nga. Naisarek ti sperm cell, iti matres ko. Awan ma-develop. Ori nga taggastusak, iti milyones. Talaga na tumatras ko ng diferensya na. Nagsangga sa taka babae. Uy, siya mo ko ng testa. Nakabimbinda sakit kitayam. Very healthy akakit kitayam. Matagayam sakit ko. Ano nga sakit na magbagang? Mabaling ka ding santang na pagsalitaan dahil ha? Ngam sa nga bali ko nak. Ano ti kwarta? Uri magastos ko. Mabanag sa di Amerika tap ng pagas. Nagdagsakayam ti problema ito net. Sumarat. Hanga bali ko mano. Mapagusto anak. Natakit mo sa wen. Awan, tori bagak sa mantumot lakayat. Nasapsapan ako mga nagamamutang. Mamano ti kaskeng ka, Leo, anak apudpudno ka nga gayat. Kat napudnumot nga gayat ni Ernie keng ka. Nagbali yung ti sitwasyon, hindi maamon na nga sanak, nagkaanak. Awanin ti plano nga may kasar kanya. Taksang ka di, Leo. Di mo ko na yung tigas na, Tunet. No mabalin lang ko ma. Ano nyaman ti pakaragsakam kit may bahay ko. May supapakak lang tinembag mo. Nakadakdakil din na itulong mo kada kami. Ito naganak. Ni Vina. Siyempre, first baby you. Anong nga tanong kidawak nga dapat? Sikaw nagagawakas na. Umuna nga anak mi adapem. Malaksit nga tanong na sumarunupay. Agad, ang nari ka na pagsasalitaan da ita. Sa amin tungit lagi di akayat. Apay ka di nga saan. May paidam niyo ko di. Kaya kasanon no, sanggam itong namadaan ti anak. Sangat sa mga tamat. To be sure. No, kahit mo't mga dap, dito sumarsaro no. Dito may kalima. No, dali mga anak mi. Sana ka naragsak. No, pa'y baknanga. Sa bagay, gusto ko na tatilalaking ipatpatid ko, tinakayat. Di mang ipatpatid kanyak, hindi maamon na nakastuti ka sa sahad ko. Nakasalsanon at nukit kita. May sanga. Lopez. Ken. Sa nga bali.
Ada marami doon ti kwarta. Uri kasanot katakal di magastos ko. Basta lagi di maimbagan. Tanyaman ang sagubanit ko. Manong name na pagsasalitaan mi ti asawak ti may panggap kinintunet. Nakakasimatan niya. O nga rod, uragayan baknang ka na talagang adaan ka ti kasi nga problema. O sa serbiti ka na baknang. Leo, abi nga sa mo pagustuhan. Napya lang nga makarik na tiragsak. Pina, dinagituron. Kapay. Ore mo na maragsakan. Apag ka nito, apag darikmat. Samot nga kang kanayon. Dati ko na da nga pagdarikmat nga ragsak. Sa may sa iti matang ti Diyos kadak kalabasol. Nabi nga marami di kaya tuma. Okay na midlat ta. Saan ka masaktan? No. Saan ka masaktan? Pakaragsak nung naragsak ti tao na kautangan. Di mo ko na yung deta. Gabutan mo ang sakit tanakan mo. Kan saan to mapasama? Aging gaman nung nami nga dimtengen ti kabulanan ti asawak. Ti bulan manamnama pa nagpasngay. Nagbakasyon man nung nami dito Ilocos ni Tunet. Hello, kumusta kayo? Dakkel dyan mo Kumadre. Tunet, kabulanan ako ne. Anytime from now, mabaling siguro nga dumtengen. Sino ti doktor mo? Doktor Guzman. Iti public? Itin to private ipaka-combine ha? Sakti baka mo yung doktor mo? Ha? Madinog balbaliw. Haman! Naling nga doktor dito Naling nga abugay ni. Pinaayban na pekit di amis mo. Anong name ti doktor? Nga magbaga na nga maamuna. Amamudak siguro. Ado da kita milagro nga naaramida kon. Ore saan ko mga aganak kat mapanak ko. Abi nga rod nga sa maramid kinitunet, doktor. Kat problema na ti anak. Nagsamin ko ni Sona. Talagang milagro lang. Posible nga makaaramid. Agam no, dapat na pamuspusan, kabay lang ti tao. Na. Vina, Leo, ni Dr. Guzman? Bueno, ni Dr. De Leon. Isuna na. Awan problema yo. Sakti baka mo ti magastos. Manen. Ada na ilatang para ito da ita. Ngin saksagana mi. Okay na sa inyo kaya't nga sakta gastos. Ada na takada kayo. At sabi ko ma. Saan ka marigatang. Kat makalasat ka nga gina. Idudumtengen data nga kaldawan manunemi nagpaspasikil di asawak intray mi na ko si doktor. Ngayon yan Dr. De Leon manunemi. Aday di ni Tunet manunemi nga mangururay met iti panagpas ngayon di Vina nga asawa. Edita Romuara ni Dr. De Leon manipuliting delivery room. Masla nalidayang madanagan. Doktor Apay. Kung October ngamin, nga niya, doktor. Delikado. Ano nga delikado? Kasla sa nga nagpatpa-check up ti asawa. Aman, at yung schedule lang check up, doktor. Tabi namin, dok. Ano't problema? Doktor? Ikararagtakin na po Diyos nga sabi ko mata, makalasat ti ubing. Delikado at kasasad na. My God. Kahit yung asawan, doktor.
Posible nga, saan ka makalasat, ti anak bi? Wano, wano, wano ni Vina? No, nakasalsul at asawak. Doktor, saan nga gangawa? Kasta saan nga angaw ti amin? Iswagin pakamukong kayang ka na ito, Leo. Tapos makapagsagana ka. Itian niya man naman pasamak. Alakat sabay kumata nagkamali. Kat ararami damit ti amin tapno makalasat nagpadpada na gina. Manong nemi, napanak nagkarkararag. Hindi pa kada kinitunet nga mapanak ti pa nakachapel ti ospital saan nga simurot nagbati. Manong nemi, awan ti sabaling karkararag kung saan ngagpadpada ko mga makalasat dagiti agina. Sa kumantla ko na. Noan yaman ti panggandeng niyo, Lord. Awan ti karbengak. Amang supiat. Sa bagay na awang kasat tinaunang anak mi. Adamat pa'y gundahoy nga ganat ni Vina. Imno mabalin ko mga Lord. Please. Agbiyak ko mga ti anak ko. Ti anak mi. Agbiyak ko mga. Jak amuno kasano ti kinapangaot ko nga dati chapel. Edi umayin at narunan ni Tonet. Naliday ti rupa na. Tonet, nagpasngay ka din ti asawak. Nagpasngayin. Ngayon niya. Talagang sanga nakalasat ti anak yo. My God. Awatin nyo ti kinapod no. Kastala ti biyag. Saan nga kang kanayon nga. Dumteng ang kanayon ti ragsak ka na kayo. Naragsak kayo man tinapalpalabas. Dimteng siguro ito yung apaset ti biyag nga paglitayan nyo. Awatin nyo ti kinapod no. Saan nga mali, Leo? Adan tumanin sa bali. Adan tumanin. Katsapi ko matasanton nga pumusay. Manong nemi, dinamag ko yung doktor nga sa din nung arutayan, tibang kahit anak ko. Yung pandakano, tiba nakamurog kay Manong nemi sa ospital. Nagpakuyog ak Manong nemi tap tumakitak, tilangan. Sayang. Nagwapo ko mga. Sayang. Nakasay-sayang ka, anak. Sayang. Pinasikasok ng dagos Manong Nemi. Babayin, kanigiti nakastambay nga punerarya. Inaramid damit-damin. Into nabigat, sir. Adanton. Sige. Ore ka sa nung kangina na, kahit kut napin na sa servisyo na. Wan, sir, namamayin nyo ito. Hindi naman ako ni Ayan, pag Ayan ti asawak nga recover Manong Nemi, nagsagsangit, naginarakop ka. Saan nga pudno? Anat saan nga pudno? Saan nga pudno nga natay tanak ta? Vina, rombeng awaten tatikin na pudno. Nasalunat nga rimuarte anak ko. Kunam lang data, kahit mo lang nga, pati kahit mo lang saan gawa na nga gatingat. Yung punto ti ko naklayo. Natayat ka anak ta. Nakita kon as eskasunan na kita taga-punerarya. Ngayon nangang ko di ba nagsangit na? Asang pa nga nakaturong ang gabuti kapsud ko. Pabali siguro nga rejay, yung pangagnalain kang kadyang ibit na. Akas pa siya, di pa nagpakata na. Anyan, matanda ito nga na masama ginibiyag talayo.
Kas ko na nito net, nagsasaranuti ka na nagsakta. Yung sa nga mali, sweetheart, maadan-dan tumaten. Kat saan to nga tamaten nga matahit anak ta? Gagangilay na ito eh. Adda na kita talaga nga matay may pasngay. Hanggang mali. Si bibiyag tanak ko. Sweetheart. Agpapigsakan. Nasa nga pala rumorita. Tulbi ka tiro armon. Madano mo to siguro ang tibang kay tanak ta. Itibalay ta. Iti rumuwarin ti asawak manunay mi at adan ti panagdungaw na iti makita nan. Nga nakamansaya ken piman ti maladaga anak. Nakabimbintas manunay mi ti panakaisagana ti servisyon. Imaore man pa yung kasano ti pintas na ako nada. Pawanit ti servisyon. Nadaklang ti away ti asawak manunay mi amang patpatib ker ti riknana. Basta matindig dinaganakin kahapsat na. Nagring ti cellphone ko manunay mi ni Tunet ti tumutawag. Hello, Tunet? Condolence. Once again. Sorry ta. Sana ka makipaglamay. Nakaschedule ti flight ko na mabansi Amerika. Idaw-dawatan da ka sabi ko mata. May imbagan ti bagbagaking kasakit. Sakit nga ni ngamin dahil. Breast cancer. What? My God. Saan ka lang nga rin nagkaanak pagkatapos na pa breast cancer? Nakabakbak na nga, nakapimpintasa. Nagasgasat pa niya tayo. Ore mang manglanglangan nga manganti kinakurapay na ng awan sakit na. Awan diferensya na. Nangadutan na kita marigrigat nga kastaunan ti panaganak da. Awan ti family planning da. Ngori lang arod, sanda kabailan nga pakanin ti anak da. Aganak dalat da. Siyak ore nga tanga manot, anak ko. Kabailat. Ngay kan tinaran niya nga masakbahin da abot tabak na. Kastoy mo't nagasat ko. Ala, kanya-kanyang gasat ako nada. Kanya-kanyang gasat. Kat sabi ko aginaw tumanadagos ni Vina. Ento no, mabalin nyo man tanig romansa. Thank you, Tonet. Thank you for what? Amin. Kan may ramang kami, nagkarkarara ka sabi ko tamay imbagan ti breast cancer mo. Dumatan di kita ag-cancer nga maagasan, di ba? Ore ka sanot, magaskatot, magastos ko. Basta may imbaganak to. Okay. Sa muling pagkikita, baring no kikita ito pa. Sa mandeta nga paset ti biyag mi iti asawak nga mawanti sa baling naramid mi no di nangawat ti kinapudno nang liwliwag ti amin. Ngayon kasla saan nga makapag-recover ti asawak manong nemi. E din to tabunulan ng tinapalabas. Numanan masukalak nga naniday so na manong nemi. Ibagman tamay konsentrate mo ti trabaho. Kasto nga langam. Nabayakan nga awan ti anak ta. Si bibiyag ta anak ta. Si bibiyag. Kahit ko man nga mapagkitaan ti tanam na. Kahit ko mga kuyog ta. O sige. Mabantang. Sadya tang mangrabi ikat mo. Hanin. Ang mga nato umapal. Nagdararya.
parking konti ko sek manon name magnakam lang to subag manuwa. Metro, makadanong kam tunti. Puntod, manong name. Naikali, tila yung lapid at pakakitaan manong name. Edita, nabasar din kami ng kasawa. Abay, saan ka din ha? Di pagtaktak daran na kiti doa? Lalaki kan babae kat. Imasdag kami. Hey! Padre, pare. Baka nagkamali kayo ti sasarungkaran nga tanem. Ha? Anak minata na itabon nita. Kas makikita yung tinagan na. Sorry sir, ma'am. Nagkamali kam siguro. Hintan bakit? Kinitanak ti babae manon na yung tina. Kasama kami ti ba nagkamaliyo? Itaabay na siguro. Uno, sige sir, nagkamali kami. Sige. Ito may minsan, hangkay tumadanon dito yun ha. Han siguro sir. Numan yung talyawan manon na yung asawak, nag-asawa. Nag-asawa ti siguro eh. Tagkalkalabay damat kumata tayo. Tumalya-talyaw ti babae. Sweetheart. Nagkamaling nga ta? Nagkidagasawa? Ti may binantayan, may sinarungkaan nga tanem. Kung nagkamaling agad, ti anak ta dita. Isot na itanam dito eh. Kasi lang nakitkitak na gijahin na. Nakakit kitaan. Hindi na kamansahig ta anak ta. Tiamok idi akit kabagyam. Diyak kabagyan na ganyan. Iso nga, sa naklatan, gunung-uning di ang. Ama, nakita kita, malasin kita. Imay da. Sala ka na yung pinsan. Imay da, inakaman sa hagta nakta. Isuta malasin ko. Tapos lang na ipinta, itimuging ko na diyang mapay. Numuna ta. Idi tamdagan na, anak tagat. Kung namla, nakarkarong ang siyak ngayon na. Dagas nagparparik na kanyak, Leo. Natakit mo son. Husto ti hatap ko. Si bibiyag ta, anak ta. Talaga bagbagap si bibiyag ta, anak ta. Kamakamim na kanyang asawa. Palutputan tayo da. Anya, si bibiyag da anak ta. Edi numuwarin. Edi na erwar ko ni son. Nangig ko ti ibit na. Si bibiyag da anak ta. Talibagbagam. Kasano ko ba? Dakkel ti maaramid ti kwarta. Nitakit mo sa wan. Dakkel ti hatap ko nang impamuspusan nito net ti amin tap no maalo na ta anak ta. Umunan lang ng gundaw ay isot ng pili ni doktor na mga sikaso kanya. Sakit iba ka na dyan ng doktor ako nam nga
Nga saan nga siya kasasahan anak ko. Kahit sino nga rin tinitabon dito eh. Baka isupod nung anak da. Kamakamin da. Kamakamin please. Manong Nemi, kinamakam ko ang peso nga mawan naman din. Naglugan di tricycle kat nakadayudan Manong Nemi. Pudno nga tati ko na. Di asawa. Ngayon na kayo imposible. Ngayon na maminsan kit posible. Ngayon maaramid nga ta nito na tikas diay. Sa bagay ada kwartana. No inakkan na ni Dr. De Leon, Tibilyon, tapno iremedyo na ti amin. Sada pala inakkan di kwarta na diyang agasawa. Tapno, oh my God. Anyakit din di maramid di kwarta. Adaddan man Nemi ti saan nga panagtal na. Ti asawak. No man idayal na ti cellphone na. Sino kahit mo tawagan? Kawan ti pakatawaga kay nito net. Ti dekada na sa di Amerika. Ingkuyog nito net ti anak tayo di Amerika. Kasano kuma imagbagam. Nabilik ti kwarta. Maharabid na tenya man nakayat ng aramiden. Babayin ti kwarta. May puslit na ti anak ta kalakadanon di Amerika. Kahit saan nga po nung ada sakit nito net nga maman na paagasan sa di Amerika. Sa nga bali sa tart. Datuan ng anak ta. No. Pasublik ti anak ko. Iti oran niya pumuspusan. Pasublik ti anak ko. Baka nagkamalita lang pagsaludsod natin Dr. De Leon. Alangan mo't nga anugutan na. May kada doktor na pasamak mga peso ti amin. Baka may balod pa yun. Anong nga lakit nga anugutan? Dahil yung harot nga agasawa at palutputin ta. Dahil ito mission mo. Amon no sa sino, sa dito tayan, digijay nga agasawa. Nga nadalo nito tanan ti anak ta. Manong Nemi na sarakak ti balayda. Ibagada? Nagpindas man ti balayda. Hindi tricycle driver lang ti lalaki, Manong Nemi. Hindi makita ti lalaki naglumnang. Diyos ko, ayan. Nagtugtugak. Nagdurbelak. Ngimawan ti umay mga lukat, Manong Nemi. Nga madadimteng, Manong Nemi, nga bakit? Ay, sino kayo, sir? Apiandor pa. Awang nga tao. Nestor! At sa ngayili, apay di umailokatan. Sino dyan, Nestor, nga awakan nyo na? Ay, anak ko. Umay ko masurong car. Ano trabaho ti anak yun? Kita, tricycle driver. Tricycle na. Magpaspasado madlat na. Tricycle driver? Ato tricycle na. Saka stupid ibalayda. Nangalandat kwartada. Jesus, ay jakman amot ah. Ibagbagat anak ko nga nangabak kano ti loto, jackpot. Ada apo ko yun katakwada? Ada. Sunalaing ta natay. Natay ti panagpasgay ti manugang yun, ana? Iti ospital. Amo yun, ano yung ospital? Imbaga naman ang naming ti ospital. Malagip yun no anyang aldaw nana. Kapay nga salsaludsud ay marok. Nana, baka daw kwartak ng minister. Oh, baka masapol yun ito 3,000.
Kapuya. Ori saan ko nga, sana ko nasumsunod. Ibagayo lang no, anyang apet sa ID. Aguray ka talaga. Oh, ay, malagip ko. Eh di panakatay ti naipasngay nga apo ko yung nakaiman sayagan. Ay, awan ti naiman sayag. Nakabungon ta, jak mawatan, intabon ta ka nga dagos. Hindi ka nung matla hospital, tinakaitabunan na. Sabi ka di, sir. Ay, deta ni Nestor ne. Ay, pastor, ka no, nagam mo, sir. Leo. Nestor, mabaling nga salita ka. Ano ko matibagam kanya, sir? Mabalin? Ay, sige, sobrang ka. Hindi dududwa kami manong na imisan na may sarang tiropa na kanya. Nestor, nagpadpatat ang lalaki. Idi na danon da kayo di kampusan to. Yan ang sarong katitanem ti anak mi. Saan kaya nagkamali, di ba? Kanidang kamansayag, imay kayo. Imay nyo din ng awan. Gabuta, tinaitanong sa jay nga sinarungkaran nyo kat anak yu iti asawam si ba? Saan sir? Dakit akin anak, nagkamali kam na edi, Nestor Pangasim. Para di pa nagtalnan ti panunot. Panunot mi. Panunot ti asawak. Nanaroon ti asawak. Ibagam ko matipod no. Nangalaan ti pinagbalay mo. Tigatan mo ka nag-tricycle mo. Nangabaga ti sipstick ti hiyan luto. Ibagam ko man, sir, Pangasim, dinakpilitin. Gabuta madaksan ka. Badaksan pa ni Dr. De Leon. Sir, Pangasim. Para di pa kailawlawagan ti amin, Nestor. Pangasim. Awan, sir. Mabali mo, rumaan, gawid kan. Amom, Nestor, saan ka amot-butungan? Mabaling kayo nga darom kini Dr. De Leon. Nagkumlot kayo Agraman kini Tunet. Nagtutulagan nyo ti amin. Tunet? Di mo muni Tunet. Nilang Dr. De Leon ti amok. Alawan. Kabutan ni Dr. De Leon tinangtid kang katkwarta. Tapno umanugot ka lang. Nga awan ti maimansayag nga anak mo nga natay. Saan ka di? Ginatang dati anak mo nga natay. Saan ka di? Kasano ko mga... Saan mo ka di mapagsisilpo ti amin, Nestor? Timpas ngay ti asawa kat si bibiyag. Ngayon pinagparangda nga natay, nga inalada di anak mo, yung anak yo, nga isot pinagparangda nga anak mi. Tapno mapanagnakan nga natay di anak mi. Ekit na nga panangarod di anak yo nga si bibiyag, sir. Inalada di ko nakatunet. Impan na di Amerika. Nestor, tilang kahit kumamuan. Nupod mo. Tapno di pangrugyak. Nga mangidarom kini Dr. De Leon. Nga sikat isaksi. Ay, diyak iti may ramraman, sir. Hamangan na papapatay na ni Dr. De Leon. Siyak di ba ka mo? Adot ang mamukang polis. Namagtad kang kat protection sa pagkaligan. Sir, diyak iti may ramraman. Diyak kayat, sir. Diyak kayat. Pang-asim, sir. Nagsubliak to. Nagpanunod ka na yung bag. Nanaskan nga bayatang kamit kataramitek. Sir, lipatan ti amin. Saan ko malipatan ti amin? Kapata si bibiyag ti anak mi ti asawak. Ano ko tem laeng?
Nga na dyan nakamansayag ng inmansayag ming maladagag at anak kyo sang kadi. Anak kyo, iso tinatay. Ngayon dyan anak mikat saan nga natay. Manong ni minjak pulos na paanugot ni Nestor. Ngayon dyan lang ko na nga panagbuteng nan manong ni mikat na laog-launay nga pudno ti atap ti asawa. Manong Nemi, napalagay di Manila kasi sinapol ko ni Ernie. Sana ka narigatan ng sapol kong kuhana. Hey, Leo. Kumusta, Ernie? Ay, estoy. Siya ka talaga tirantam dito eh. Pasensyahan mga istorbo. Pintas gamit yung pisina. Kukayo kami natin ng building. Kumusta nito, Net? Payawan kami ni Kaisyon nyo? Awan eh. Ada problema, Ernie. Ano na tayo? Makatulungan ka di. Tulungan na. Noon na pakakunta ka kinito, Net. Kanot na din nga panagsalita yun. Dapat nagsanay ka. Dakal ti problema nito, Net. Ori ka sanot ka adot kwartada. Posible ang saanin nga makalasat peso na. Anya? Itad ko kayong kat pakakuntakam. Tapos nagsalita kayo. Among ka dito problema, mi? May pangaptan niya. At na maladagang ngayon pa-Amerika ni Tonet Sangkadi. Ernie, please. Nasesehat no ni Tonet pakangagamtan niyaman asong pati sa lutsot mo. Dito pang tawagan mo kay Kuhana. Aglod ka lang dito. Tama na matawagan. Okay, manak, Ernie. Okay, manak. Pwede mapaludak cellphone ko man ang naming dial ko. Nabayag riring. Di ko ang simong bad. Hello? Tonet? Kumusta ka? Ni Leo ito eh. Leo. Tonet, sigon ka ni Ernie kat grabe ti kasasad mo. Juan. O, ti maramidan ti kwarta. Ngam naaramid. Babayan ti kwarta kat naaramid mo. Tinanglo ko kat nakalilaw ka na kami. Leo, I'm so sorry. Isublim ka na kami, anak mi. Tonet, please. Isublim ka na kami, anak mi. Pangasim. Agsagsaga pati asawa. Gabot apat dyan nang saan nga natay, anak mi. Impas ngayon na nasa lunat, anak mi. Napudno ka agayem. No gayeman, tiping bilangam tibagi para ka na kami. Isublim ka na kami, anak mi, Tonet. I'm so sorry. Sa mong isubli hasta? Sorry, itinaramid ko. Idarom kayo kini Dr. De Leon. Lipatin mo, Tekdarom. Yan tangay kit isublik tanak ko. Yung pinagsagaba na kami. I'm so sorry. Masapol nga maikat tikas kini Dr. De Leon na doktor. Saan mo na pananutan tayo? Tekdarom. Dahil at kondisyon ko. Mabalin. Sakto, baka magdesisyon no dante anak mi kanya, kada kami. Yuray mo lang, Bin. Diyak kahit timatay dito Amerika. Dito metla Pilipinas, di kahit komata, pakatayan. Nagsanggas satak. Baknangak man.
mababati biyag ko. Numabalin la ko magatangin ti biyag, may isil po kanya. Numabalin la ko mahalayo. Manong Nemi di maamuan ti asawak nga iyawid metlaeng ni Tonet ti anak ni. Inarakop na kunagtop iking kamin nga si bibiyag ti anak ta. Sweetheart, kasto siguro tinapalineta nga pagtarayan ti biyag ta. Kasem, oo, nakakatawa. Nakadanon nga din na oras dyan at na dyan, Amerika. Baka nagbalinan nga American citizen. Diyan ka man mo. Din nakakatawa. Ito rin nga ramidan ta sumarano. Masapol nga may darom, di kitinaskan nga may darom. Sanin. Maantan. Basta tinaskan ka, mapasubli ka na tatayanak ta. Ikit nung ulit adan tumanin. Adan tuman kas na nga maulit. Sweetheart, basta orayan ta dyan ta. Orayan ta. Manong Nemi na pinta sa kotse, tinagsardeng iti sangot ti balay mi. Sweetheart, ang pagsunay. Kung nakita nga santa nga rumar, baka nood na. Sino dyan? Ni Tata Estong na dyan. Umay ka, rumor ka. Kaduha na nga ta ni Tonet. Makabiyahe pa nga ta ni Tonet. Linoktan man ng Nemi. Ni Tata Estong ni. Akin likod nga ridaw ti kotse. Then ruar na nga. Ti anak ta. Adan ti anak ta. Kasta ko ni tinagsak ti kasawak manong Nemi no kasano tinagsak ko mas pay keng kuana. Sinagkroy na nga dagos manong Nemi ti makatawanan. First birthday ng Junior. Ni Leo Junior. Gwapo ti anak ko. Nagsangit ti ubing manong Nemi. Anak, sangang sangit. Ay ma'am, adadala ti templa nga gatas na. Baka mabisin. Tata Estong, nito net, imbilin na kanyak nga umay ko sublin na kayo tinahalan ng anak yo. Among ka tinapasama. Ikitsak ti driver ni ma'am. Napagkakadimot sa di Amerika? Saan sir? Saan mga panak ko ma? Ngam amom ti amin, amo ka sir. Abi di mo imbaga kada kami. Yapi ko mang imbagak. Binilik ng pagtibos ko. Inikanak mo ti kwartak. Ang isa nga bali sir. No anyaman ti napasamak. Adakada kayon ti anak yo. Anat na inakat kong kuhana. Kit Leo Junior matlang nga naipasurot matlang na pilyedom. Ngam jakla mo Diyan pa naka-iristro na kat no, ni Ma'am V na tinagan nga na ibaga nga inana. Nilakid ding. Tunat tinikabila nakan na. Awan tinted na? Nga pa naka-iristro na? Oo, sir. Sila kumabaka nga, dokumento na ya. At diretay, ano na diya mo? No, daga ko makititulo. No, baka nga ron. No tao, pa naka-iristro na. Sampai na bunyagan? Sampai siguro, sir. Naanda kami ni Tunek, tibalay manong Nemi, imayan ni Marak, nagit naganak kanya kakapsat ko, kastamat na nagit naganak kan kakapsat niya Vina. Idagring di cellphone ko. Hello? Nakadanong ka din nita? Ti anak yo. Tunet, ayan mo, adak dito balay. Dito Manila? Ada balay ko dito probinsya. Iso din pagkakadapapakin ni mama, ng pakayaman saya agad to. Sa din no,
Ada ka di pala rin tatay stong. Amuna. Isang timang iwag ka kayo. Tunet. Bilbilangin ti oras ko. Kahit ka kumama kita layo. Ti pa ti registration ni Junior. Awan ti pagtanagam. Idad ko tutoy. Sigan tula presidente mangisukat. Mangpasukat tinagan ti ina. Tadjanagan ko tinikabil nga. Mother ni Junior. Tunet, tilanar aramin mo. I'm sorry. Tiyan mo kinikit magasan na. Tati plano. Numagasan ko mati sakit ko. Kanagbiyak ka tinapahot. Talagang aramidag ti amin na pauspusan tap numaagaw ka. Amom, nagatod basol mo. Kang kanayon nga dakas, ti bang panunutin. Ti ba nangalam iti anak mi, takal nga basol. Ti bang pagibam nga dakas kinibina tap nulaing maagaw nak, dakal nga basol. Tanyan planom ko ma. Papapatay mo ni Vina, tap numabalo at. Tap nung si kakensak din na. Kat sana nga naskin pa yung mga baliwan din. Nairistro, iti anak ko. Saan gaya mga ti amin kat maramid ti kwarta? Saan? Gabuta di mo magkatang ti ayat. Mabaling ka di. Nga magkikuyot kan ganit. Tatestong. Gagawit ito'y. Kahit ka makita. Wala ti mahudi akong daway. Nagpakadaki ti asawak manong naming pinalubusan nakmet. Dumano nak to. Sige. Damagig tulaking kano sa din no. Ito ka timit lang syudad. So timbaga ni tatestong. Sige. Sumarunwak to. Kahit ko lang, iliwan na kang kanan yun, anak ko. Manong nemi kaslasaan na kamamati, di makita tila nga ni Tonet. Sika ka din ni Tonet. Siya. Nasaan ka nga goni? Kat malasing ko, kat mabigbig ko ditimat mo. Saan ko patyang na siya kanito, Net? Kudil mo matlahingan, tinakalupkop, irito lang mo. Adun tirikat ko. Kahit ko pa idin nga, isa yung katakanyak, timakon ko ng mercy killing. Ure gayam adot kwartak. No talaga nga da ito yung tinituding pagtumpalak. Naskan nga pakawan mo na kinibas basol mo. Hindi pa ilangin ulit-ulit ko nagpagpakawan. Kadag iti aming nga nakabasulat. Kastamatan ka na kayo ng asawa. Pakawanan da. Hindi pa lang si papakawan kami kang ka. Nangaro na. Itandandan ka na kami anak mi. Tunet, awati man ti kinapod na. Amok kat panchek, nga si papakawan na hapon Diyos kang ka. Gawata, naaramid mo ta nagpakawan. Nagasgasad ka pa lang ang digdado mga natayang gulpe nga didapulos na kapagpakawan. Nagbaling ka man nga dakas, kadagiti pasamak nga inaramid mo ang kinadakas. Ngayon para ka na kami. Para ka na kami. Na kami nga tinultulungan. May sakay ng baga tao. Tunet. Nakaimimbag ka. Nagmulakat ti biyag mi kapukeng ka.
Sanda kang tupulos sa malipatan. Tonet? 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 Diyos ko. Alahin niyo kung mati kararawa, ti babae. Ti babae na sa minto pulos sa malipatan. Tonet. Tonet. Diyos, kumuyog kang ka, Tonet. When manunemi siyak siguro laeng ti orayan ni Tonet. Sakbay nga talaga nga pilubusan nan. Nga dinan nalabanan pa iti kumpay ni patay manunemi. Iti pa na kay mansayag na manunemi dito yung nga namamu di kitinagan na ken kuha na ken duwa kabsat na. Piman nilang Tonet tikas jeti kasat na manong. Sa nga nagragsak, iti likodan nga dot kwartana. Ngam nagragsak met, tikado di kiti natulungan na. Sayang, pinagustok la ko nga idi. Yan tangay kat da kami matlang ni Bina. Kinon ko itinakam ko manon na imi. Kat nagarumos man di kiti luwak, graman ti asawak manon na imi, ano anya ti marikrik na kastamit kanya. Noan niya ti pangibilangan na kinitonet kastamat kanya. May sanin bagagahim. No ba'y nakaaramit sa nga nasyat kada kami. Ngem ibilang mi. Nga nakapatpatig apagayam. Uno kayem anong nemi. Di minto pulos malipatan. Gaputado di kiti pakalaglagi pamikan ko anak. Ti balay, ti panagturpus amin di kiti kakabsat ko ken kakabsat ni Vina. Dagito'y manong nemi, di sami pulos pakalipatan kan kuhana. Kaya ni Junior nga anak mi. Kawan nakam na nakadanon kami sa di Amerika. Dakele ni Junior manong nemi, kaya ni Janie nga ading. Manipod man idi, naging kakarig ito'y manong nemi, kadawa man tenitim-timteng nga nakana problema tibiyag mi. Kalpasan na gidi apasamat. Iri ba nagbalimi nga natibker nga agpadpada kini Vina nga saan na pulos nga nadaan iti ganna iti relasyon wun ay nayat ni. Iti likodan manong ti adu nga kwarta nga mayat amang rakrak iti dahi tangayat. Saan nga nagbeli? Na minsan pa nga napanagnakan manong nemi. Nga no addaan ka ti pudno nga talaga nga pudno nga ayat. Ora anyar mapaspasamat. Saan na pulos nga magkatadan dahil nga napudno nga yan. Agamanak manong naimi ti anos mo anang urnos kalbasang nga inak in send kang ka ti detalyena kanagamanak unay iti anos mo nang ibasa kat sapay kumatad damit na ibatik nga adal liriwa ken pagsarmingan di biyag kadag iti padak nga agbuya ken dimngeg. More power to your program and God bless. Toy nga dagyaman nga pagaya mo, Leo.